Hello Kulinarians and welcome back to our channel. And at this time, meron tayong bisita, a former member of Fantasia Band. Kasama ko po siya dati sa isang banda. And now, Senior Executive Assistant at Ring Central. Please welcome, Daphne Garcia. Hindi po ang Kenneth Agis. Welcome to Lakbay Kulinaria! Guys, naimbitahan natin si Daphne para magluto sa atin ngayon ng isang masarap na Korean dish na Japchae! ang japchae ay isang noodle dish ng mga Koreano. Ang ibig sabihin po ng japchae is chop, ibig sabihin meats, and chae ay vegetable. So, mixed vegetable siya. Parang pansit ng Pilipino. Okay! So, Alright, so simulan na natin ang ating pagluto. Tara! So, anong mga kailangan nating ingredients para makaluto tayo ng isang masarap na japchae? okay, syempre, ang ating pinaka-importante is yung Korean noodles natin. They call this sweet potato glass noodles. Glass noodles. Yes. So, ang ginawa natin dito is binoil natin with, yung usual, may mantika siya and a little bit of salt for 6 minutes. So, we have our pork bulgogi. Pork bulgogi. Yes. So, ang parting yan is Belly. belly ng baboy. Samgyupsal sa Yes, Korean. sa Korean. Ang samgyupsal po ibig sabihin yung layer ng fats ng isang baboy. Yes. And then for garnish, we have the scrambled egg. We have the baby potatoes. Baby corn. Baby corn. Young corn. Young corn. Young Ano corn ba tocino. yan? Asan ang tocino? Taga lang. Anyway, moving on. We have the carrots, julienne, sliced. Tapos we have mushrooms. Ano, pwede pa tayong gumamit ng ibang mushroom aside Yes, sa berry? we can use button mushrooms, shiitake mushrooms. Mas masarap sana siya kung fresh, pero since we have very limited resources, we Yung can use in-can lang na. yung in-can na. Tapos, we also have the sweet onion, the ginger. We also have the garlic. And we have our spring onions. Salt and pepper to taste. At syempre, hindi natin kakalimutan ang ating bok choy. So, Okay, may ingredients pa pala. oo, Yung ito yung pinaka-sauce. ating pinaka-sauce. So, what we put here is soy sauce. We also have sesame oil, sesame seeds, brown sugar. We also put a little bit of ginger and a little bit of garlic. Ito po yung, So, you just have ito to yung put it pinaka-base, pinaka-sauce ng ating Ng japchae. ating japchae. That's right. Okay, so, Kailangan natin ang pagluluto. yes! Hala! So, maglagay tayo ng drizzle of oil. And then the next one, we'll saute ang ating garlic. Actually, since we have large pan, we can actually put it together. Yung mga ingredients natin. So, we can put this. Yan. So, Dap, saan mo naman natutunan magluto ng Korean na dish na japchae? Kasi yung yung si dad ko kasi, mahilig siya sa mga Korean food. Especially yung quarantine, di ba? Masyado, nasa loob lang tayo ng bahay. So, medyo napapanahon ng Korean food. Madami din di ba? So, syempre, kung masasanggit-sal ka, kailangan meron kang japchae, may japchae ka kasi it's a good combination. So, that's when I started, nagkaroon ako ng interest to look into the ingredients. Tapos nag-start na ako na lutuin siya. Palagi. Isa na siya sa main course kung meron kayong okasyon. Yes. Actually, ngayon po ay anniversary. Anniversary. Anniversary.
Mamsi at ni Mamsi and Papsi. Papsi. Shout out sa inyo, Papsi, Papsi. Yes! Antayin na namin kayo. Maglalasing na tayo. Correct. Yan talaga yung pinakamasarap doon. Kailangan pag may japchae, may panula. Soju! Oh, may soju rin ako. And then next, we can put our button mushroom. Like I said, we can also use any kind of mushroom that you like. Especially shiitake mushroom. Yun ang pinakamasarap talaga doon. Shiitake mushroom. So, mix-mix mo lang siya. Ayan. And then, we can add the carrots. Lagay natin si baby corn here. Meron ba talagang halaman na baby corn lang talaga siya? Or talagang hilaw siyang pinipitas na mais din talaga? Hindi ko alam. Hindi mo alam. Tinatanong sa akin. Kasi parang... Farmer? Yung buhok mo kasi parang mais. Parang mais na. Pamais na yung buhok ko. Ask natin sa ating mga friendly farmers. Kung nga alam niyo po guys, pag-comment na lang po daw. Yes, that's right. Okay, so yan. Stay lang tayo ng konti. Give tayo ng little bit of salt. And we'll put a little bit of pepper. Papa. Papa. Oh, diba? Okay. Tapos, pag medyo half-cook na siya, huwag nating masyadong lutuin kasi malalabog masyado. Magtitira tayo ng kaunting garnish for later. Lagay natin siya tapos. Kasi we'll put the glass noodles in the middle. Okay, so what are we gonna do next? So natabi na natin yung ating mga veggie. Yes. So, ang next natin is Pinagyan kasi veggie dito. So, mahabol siya dun sa kulitan. Lagay na natin yan dyan bago ba tayo magsabi. So, bulgogi na tayo ngayon. Yes. Yan masarap. Ito ang masarap. We're gonna do, line up mo lang siya. So, next na lulutuin naman natin is yung totoong bulgogi. Na ibang Korean dish pa rin siya. Marami silang klaseng bulgogi sa Korea guys. Merong tawag dito, iniihaw, merong may sabaw. Depende. Yes. Meron sila yung bulgogi soup na tinatawag, diba? But masarap din. I tried that when I was in Korea. Pero ako mas nagustuhan ko yung grilled na bulgogi. But I think, parang mas na-appreciate natin yung kasi when we go out with our family, Yes. usually we do the, Parang barbecue parang style. barbecue style, like this. So, what we'll do is, we'll line up everything here. Tapos, ang gagawin natin is, huwag natin itapon yung doy, ilagay natin sa loob ng pan pag magpiprito Huwag niyo tayo. po gagayahin. Huwag niyo pong gagayahin yun. Dapat sakto siya sa pan, hindi sa labas ng pan, para siguradong maluto. Ayan. So, once na maluto na siya, what we're gonna do is, we have to cut it. Yung kalahati, gagawin nating pang-mix, and yung kalahati will be pang-top natin. Pang-garnish natin. Pwede rin naman. So, let's wait for a little bit. Okay, palalambutin lang po natin yung ating Bango, di ba? O, these mga viewers natin, virtual, na lang to. Umuhin nyo. Gutong kaya. alis na po ako. Ako siya. Habang nag-aantay po tayo, bibigyan tayong sample ni Miss Daphne ng kanta since na-introduce ko sa kanina as a former bandmate. Ako lang? Ako lang! Dalit na nila ako kumante. Alam naman nilang recording artist sa CR. So, bibigyan po tayo ng sample ni Miss Daphne Hindi meron tayong favorite song. na dinuduet. Oo. Anong song? I finally found someone. Huwag yun. Huwag naman yung patayan. This is it! This is it! Oh, I finally found someone. Taas yan. Para tayong Oo, chipmunks. mataas eh. Okay, ito na po yung sample ni Miss Daphne. From the movie, okay.
Mulan. Araw, bagyo. Okay. From the movie Aladdin. Here we go. Alright. A whole new world. Don't you dare close your eyes. 100,000 Hold your breath, things it to gets see. better. I'm like a shooting star. I've come so far. I can't go back to where A I whole used to new be. Every moment world. seems bright. 100,000 to... Kamali na tayo! Mali. Reason? Tama na nga. Tama na nga. At may tradition sila guys sa Korea, kunwari in-invite ka nga kumain sa kanilang bahay. May sinasabi sila after kumain, Chalmogo Sumida. Ang ibig sabihin, thank you very much for eating me. At thank you very much for inviting me. Chalmogo. Chalmogo Sumida. So ako, ang sasagot ko doon, kamsamida. Kamsamida. Diba? Yan ang nakukuha pag madalas ka manood ng K-drama. So sa Netflix po, ay hindi na Netflix. Subscribers po ng mga Netflix dyan. Pag mag-aaya ka naman ng kumain, tayo, kain tayo, ganun diba? Sa kanila, choose sa'yo. Ang sinasabi nila, choose sa'yo, ibig sabihin, kain tayo. Yes. Pag pauupo yung sila, upo kayo. Mag-uupo, andun choose sa'yo. Oo. Tapos sasabihin ko sa'yo, ewan ko sa'yo. Ewan ko rin sa'yo. Tapos Yeah, kasi- pagkatapos natin kumain, pag busog na, ito na gagawin. Hard to say, Cute. And since Korean naman yung ating niluluto for today, guys, dire-diretso na natin. Meron kami dito mga soju, Yes. strawberry flavor. Strawberry flavor. Nakalay ko namin. Wow. Kasi nainit. Ang original na soju is yung jinro. Zero. Yes. Saka walang flavor. All natural rice. Rice wine ba ito? Rice wine. Rice wine ng Korea. Tradition lang sa kanila ito pag kumakain sila or habang nag-dinner, nag-lunch. Laging kasama ang soju sa kanila na iniinom. Yes. I'm sure napapanood din nila sa K-drama. At alam mo, Yeah. My gosh. sa isang araw nung nasa Korea ako, So, apat na shot soju. muna ako dahil dyan. Yes. Habang pinapaluto pa natin yan ng konti. Ano nga yung cheers sa Korean? Kombe. Kombe, kombe. Good. Lasang blade. Ayo! Ang sarap. Rock. Kita niyo, luto na. Luto na siya. So, ito na ang ating cooked bulgogi. What we'll do, lagay natin sa gitna. Okay? So, once na naka-line up na yung mga ingredients, let's leave something para mamaya rin sa ating garnish on top. Ang next natin ay ang ating green glass noodles. So, nilagyan na natin ito ng a little bit of sesame oil para hindi siya magpipili. Right there. Okay, so lagyan mo muna siya ng konting sauce. A little bit more. Mas madali siya. Konti ka rin. Yan. So, tatansyahin mo lang siya muna. So, you wanna make sure na even mo. Maglagay natin ng mga sauce. Yan. Tayo din maglagay ng noodles. Okay. So, ito na yung
Na-mix na natin. Then, we'll put our garnish. Tada! Ito natin ang scallion. Yan. There you have it. So, here's our finished product, our Korean glass noodles. Japchae. Yes. At finished product, syempre. Hindi matatapos yun walang Yes. At samantalahin na natin ang pagiging Koreano natin ngayong araw. Mag-chopstick tayo kahit tayo hirap na hirap. Hige! Yan. Lagyan natin ang ating mga garnish dyan. Yes. Here we go! Cheers! So, what do you think right now? Oh? Oh! Speechless? Puno lang ang bibig. Sarap guys. Sana matry ito sa bahay ninyo. Try it. It's really good. And please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para sa aming mga bagong videos. Maraming salamat po. Lakbay Kulinaria. Maria. Cheers! Okay! Dan, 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 dan. Game